Kapag ako nagigisa, pinagsasabay ko ng bawang at sibuyas. Kasi, alam ko ang pakiramdam ng mag-isa. At dagdagan natin ng ginger garlic paste. Dagdag aroma sa pagsasama. At syempre, idagdag na natin ang kamatis para may kulay, asim at tamis, para hindi tayo magsawa. At idagdag na natin ang asin, paminta, at curry. Nahihirapan akong bigkasin minsan ang curry powder, pero intindihin mo na lang, para hindi tayo mag-away. Lagyan natin ng konting tubig, at saka i-blend, para ikaw at ako, maging iisa. At ilagay na natin ang squid. Kailangan hugasang mabuti. Huwag tayong kakain ng hindi hugas. Lagyan ng madaming tubig at saka takpan para hindi pasukin ng third party. At ilagay na natin ang patatas. Sa English, potato. Potato, dapat maging totoo ka sa partner mo. At ilagay na natin ang coriander leaves. Dagdag lasa sa relasyon nyo. At kapag humalo na yung lasa, tanggalin na natin. Tanggalin na natin yung mga hindi na kailangan sa relasyon. Minsan, sa isang relasyon, meron talagang nanggugulo. Pero, huwag tayong papaapekto. Para ang ending, happy! Tara, kain na tayo! Mangantayon! Makakan na kita! Let's eat, guys!